Hello everyone and welcome back to my channel Edmond Mindaros. And for today's quick tutorial, and I'm going to show you guys on how to resolve the Win32 Key4.sys failed blue screen error message that you are receiving on your Windows 11 or Windows 10 computer, where the error shows your device ran into a problem and needs to restart. will restart for you. Kung paano ba natin ito i-fix and without further ado, and let's go ahead. So, all you have to do is to click on search menu. And then, kailangan mo lang i-type dito yung settings. And then, click mo lang dito yung open. And then, next step ay, kailangan mo lang i-select dito yung Windows updates. So, click mo lang yan. And then, dito sa Windows updates. So, ang next step, dito lang sa so, more options. Ang next ay, kailangan mo lang i-select dito yung advanced options. Ito siya. So, i-click mo lang yan. And then, dito sa advanced options, ang next step, dito lang sa additional options, makikita mo dito yung optional updates. Okay? So, i-click mo lang ito. And then, dito sa so optional updates, dito mo lahat makikita yung mga drivers update na pwede natin i-download or install. Okay? So, i-click mo lang itong updates dito. So, click mo lang siya and then kailangan lang natin itong i-download and install. Okay? So, kung ilan yung makita mo dito, kailangan mo lang i-download and install. Pag click mo download install. So, ang next step, so, cross lang natin dito and then dito lang sa start menu. So, kailangan mo lang mag-right click and then select mo lang dito yung device manager. So, dito sa device managers ay kailangan lang natin i-update yung drivers mga kaibigan. So, sinik ko dito kung ano yung may error mga kaibigan. Okay? So, for example, sinik mo lang tong display adapter. So, click mo lang tong arrow na yan para mag-expand. And then, kailangan mo lang i-update tong kanyang graphics. So, sinik mo na siya. And then, kailangan mo lang right click And then, sinik mo lang dito yung update driver. And then, pop up tong dalawang options na search automatically for drivers or browse my computer. So, sinik ka lang dito sa dalawa. And then, select natin tong search automatically. And then, tap mo lang siya. And then, wait natin. So makikita mo dito na the best drivers for your device are already installed. And In hope na na-resolve yung problem. But if the error still persists, so press lang natin dito. So close. And then dito lang sa search menu. And then kailangan mo lang i-type yung CMD. Or ito yung tinatawag na command prompt. So kailangan mo nang mag-right click. And then sinik mo lang dito yung run as administrator if you receive user account control and then click mo lang dito yung yes. And then dito sa administrator command prompt, ay kailangan lang natin i-enter itong command keyword na DSM space slash online space slash clean up dash image space slash restore health. So copy lang natin yan. And then kailangan lang natin dito i-paste. So dito sa taas, kailangan mo mag-right click. And then click mo lang dito yung edit. And then click mo lang dito yung paste. Or pwede mong gamitin yung keyboard shortcut na control plus B and then click mo lang yan and then press mo yung enter. So makikita mo na dito yung deployment image servicing and management tool. So dito ay kailangan lang natin hintay na makomplete ang verifications into 100%. Ayan. So, makikita mo na dito na the restore operations completed successfully. And then, next command keyword na kailangan natin i So, type lang natin yung command keyword na sfc space slash scan now. So, in all is more later na And then yung slash scan now ay yung one word po yan. And then press mo lang yung enter. And then makikita mo na dito na beginning system scan. This process will take some time. Beginning verification space of system scan. So, dito ay kailangan ulit natin na hintayin na makomplete ang verifications into 100%. And finally, makikita mo na dito na verification 100% complete. So, ang next step ay close lang natin tong CMD. And then, dito lang si start menu at kailangan lang natin mag-restart. Okay? So, i-click mo lang itong restart. Ayan. So, ganoon na po kasimple on how to fix when 32K 4sys failed blue screen error in Windows 11 or Windows 10. And please don't forget to like this video, subscribe to my channel for more quality content. Thank you guys and see you in my next tutorial.